aking niluluto at nasunog. Yun kabukid, samahan nyo akong lutuin itong ginataang tikling na lahok ay papaya. Adobo sa gata kabukid. Pinapainit ko lang kabukid yung kawali. Palambutin muna ito kabukid at ito magalit yung laman ng karne ng tikling. Lagyan ko muna kabukid hanggang lumambot. Lalagyan ko na din ng asin para tumahok na yung alat sa laman ng karne ng tikling. Lalagyan ko ng konting bitsin kabukid. Ito yung sikreto pang palambot. Lalagay ko na din ito kabukid. Dalawa. Ito yung pangalawang sa gata na binibili. Yan kabukid at papalambutin ko lang yan. Yan kabukid, maghiwa tayo ng sibuyas, bawang at saka luya. Yan kabukid, babalatan ko din itong luya. Masarap yung binabalatan para nakakain din yung luya. Kahiwain ng pino kabukid para hindi sayang ang luya. Yan kabukid at nahiwa ko na yung luya, sibuyas, tsaka bawang. Yan kabukid at nabisi ako, hindi ko nabantayan yung aking niluluto at nasunog. Kabukid at naiga yung tubig. Yun buti hindi ka sunog. Transfer ko na lang kabukid sa lagayan tapos linisin ko yung talyasi. Ang kawali. Sayang, malakas pa naman apoy. Pero yung laman, hindi pa naman nasunog. Yung talyasi lang nasunog. Kaya kabukid at lilinisin ko muna tapos igigisa ko na sa bawang, sibuyas at luya. Pero sayang nga po, sana dire-diretso sana pagluluto natin kabukid. Yan kabukid at linisin ko muna itong kawali. Dumikit na. Sarap. Yung kabukid, dito na yung talyasi, nahugasan ko na. Yun kabukid at tayo maglagay na ng mantika. Pakainit kabukid. Painitin lang kabukid yung mantika para lagay na natin itong sibuyas, bawang at saka luya. Yun kabukid, mainit na yata. Lalagay ko na kabukid itong luya para lumakas ang apoy kabukid. Lagay na natin yung bawang. Tapos ito na kabukid yung panghuli, sibuyas. Yun, tapos lagay na manok, itong tikling, manok pati. Yan kabukid. Napakasarap na ito kabukid napakabango, nakakatakam. Tapos kabukid papaya. Yan kabukid at nilagyan ko muna ng konting sabaw para pinoy lang muna. Tapos mamaya ko na ilalagay yung gata pag may gaya na. Saka pag malambot na pati itong papaya, lagyan natin ng konting bitsin. Lagyan ko ng paminta kabukid. Palambutin lang natin ng konti yung papaya kabukid. Yung lasa ng sabaw nito kabukid siguro, napakasarap. Tikman ko yung sabaw kabukid. Napakasarap kabukid. Sabaw pa lang ngayon, wala pang gata. Napakaigi na lasa. Lagyan natin konti tubig. Pakuluin natin hanggang lumambot kabukid. Lalagay ko na kabukid yung gata. Dalawa ito kabukid. Dalawang gata ito. Langis-langis kabukid. Yan kabukid at nakulo na. Sarap na ito kabukid. Native na native to kabukid. Mahirap pulihin pero masarap kabukid pag nakahuli kayo ng ganyan. Yun kabukid at luto na. Kahunin ko na. Yeah. Nausok pa.
Nakikilangis na mga kabukid. Oh. Mayroon mong dalawang gata ang binilagay ko. So kabukid, hanggang dito na natin video at ito na itong ating ginataang tekling na may lahok ay papaya. Huwag kakalimutan mag-like, comment, share, and follow. Maraming salamat. God bless kabukid.